Ayan na, Kuya Noel. Minute, 37 seconds later. Seconds later. Sakay kayo sa sa elevator. Smarto nga to eh. Ano nga to? Nakalagay na itong tuloy. Ano nga lugar to? Ano nga to? Tinihan. So iba pa to nung pinakita natin ng part 1, di ba? Iba pa to ng part 1. Di ba? Show. Theater. Pakita natin yung yung lugar. So ano masasabi mo dun sa mga yung mga nanonood sa atin ng part 1? Kasi malayo sila no? Malapitan tayo kaya dito tayo. Imbitahan mo sila sa susunod ng mga kabanata. Matik yan. Ibunin ko sila lahat. Isang barangay. Pero malabo ata. Napunta na Manila ito. Pero isa sa pinakamulit ang bato ng Aida lahat. Yung Vita. Napunta ito ng Palawan. Palawan. Pupunta pa kami ng Palawan. Marisa, ito yung tunnel na wala. Hinahanap nyo. Ayan ang tunnel na nawawala. Oh, nandito lang pala eh. Ganda sa atin sa Pasko ngayon, no? No? Anong masasabi mo sa Pasko sa atin ngayon? Wala tayo sa Pasko. Wala eh. Pinakanya mo. Burj Khalifa ko yun, Noel. Pag New Year, yan ang pinakasikat. Ilaw talaga siya. Taas na lang pagdating mo sa ako. Yan po kung paano mag-gym. 8:01 p.m.
2,000 years later. Ganito kami mag Merry Christmas. Ito yung Pasko. Lame kayo! Okay kayo! Pasko dito sa Cruise Ship. 6.5 hours later. Ayan na, Kuya Noel. Nasaan ba yung tubo? Year lapas. Oh. Merry Christmas, Happy New Year. No? No? Next time na lang yung yung regalo. Tago muna tayo. Yes.